So what's up guys, JJ here and welcome back to my channel! So time check guys, it's already 9:30 AM in the morning. And then pag ko nakamata. Good ko nakamata. And then breakfast ako. Then later on, kay magpagupit ako. Pa-haircut. Yung auntie iga nga na sa buhok. So, stay tuned guys. So karon day guys, kay gina-edit na ko tong I tried following Unicorn Yantes. Ambot kung kani ba nga vlog ang mauna og upload or kani. So, stay tuned mo or please pakitan-aw na god. Sure na So time check guys is 2 AM na in sa Kadawon, and then so counting mag pero nako sa akong studio, sa akong kwarto. Double lang ta. So, mga ano na ko nag-edit 1 hour and 30 minutes pa lang, and then hapit ako mahumanday. Lapad ta, oy. Lapad ta, oy. Hapit na gid ko mahuman. Gusto ko bula sa ma-upload una, kani-air ka na. Well, actually na naka-sked, mga sked sa kung mga kuan. So mga buhaton, mga content by YouTube. So man siya planned and to plan YouTube content. Mo na siya ako ang ginano. Ang look forward. Na-look forward ako siya. Ambot lang, nalingaw ko sa akong ginabuhat, edit, film, mag-shoot, usag-usa, nagod. Nalingaw ko. So, laban na time slap no kay para dili pod kayo kuan ang storage day. So, laban ng time slap. Bye. So, update lang guys. Nakamanagid ko and everything. Meron ko review sa video, and then i-render na lang ko siya. So, laban na lang taan yun. File, open. So guys, kung matingala mo nga ako mga videos kay wala watermark, dili siya for director, dili po siya Filmora, dili siya Movavi. It is Sunny Vegas Pro 13. So na-introduce na po niya sa ako sa office mate sa akong partner, which is napod sa yung laptop mayang ginagamit na pang edit sa mga videos kay naman siya skills. So I'm currently rendering my video. My god. Naman na yun ko sa wakas. So time check guys, it's already 2
AM na sa kadlawon, and then plano ko nga nagigutom man jud ko gusto ko magkaon og 7-Eleven siguro. Wala may pagkaon ko diri recess dai tiyanan bitaw ano gani ka tubig ko sa kanya ko nagurot mag-edit ko, and then wala ko pagkaon ganito kalimot ko palit kumamalitan no tutag 7-Eleven. Bye. Well, ginhulat ako mag-render ang video. Kaya pa mag-render ko ng video pero kapo yung quality yun. Tsaka may walang quality pero ang video sa YouTube mga tsaka kayo. So guys, na ako dito sa 7-Eleven and kataonan kayo guys kay ganiha nagpait kong Dunkin Donut and then nagawas ako, and then nagbutang na ako sa bitaka sa akong bulsa, tapos nagko asa ba ng donut nabili na din ako dito sa counter kamo kayo. So kapait sa akong drinks derino, so laban na ta so mag-donut lang ta, and then bike ta sa house ana lang kadali. So bye, balik ra ko. Thank you ko pili kay so morning. Few moments later. So guys, nakabalik na yun ko sa house after mga 5 minutes siguro. So time check, it's 5:06 AM na. So tingmata na sa mga tao, and then ako matulog pa ba ko? So enrollment pa na ako later niya. Tugtuglaok na sa mga manok no, tigsaba na sa mga manok, tig-tweet na sa mga kuanday, sa mga birds. Shout out sa mga birds na ko na mga friends diyan no, mga charla. So backstory ganiya guys kay wait kong Dunkin Donut. So Dunkin Donut ito per hours, and then ay duha ka lalaki, and then nagpili na ako sa akong paliton. And then ako, isa daw ni Churba. So, so pag na to ay nagbayad ko, nigawas ko. Pagawas na ako kay pantay na taog motor niya. Asa man akong dala? Nabilin din ako sa counter dahil wala akong nadala o bal. Wala akong nadala dahil may ginaremember pa na ako. May ginapa sa tama pang utok yung auntie dahil katulugan kayo. So, marang to siya guys, ang chika minute. So, marang ipang palit, Dunkin Donut. And then, Vitamilk, ano siya. Comment down below kung ganahan po ka ni soya milk dahil kay masoya po ka. Charot. Okay, so, pang thumbnail lang sa guys niyo. So, post ako. 1, 2. To siya guys. So it's time to say goodbye of this vlog. See you sa next vlog guys. So this is Gateran JJ. So don't forget to gahot always, and bye.